Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang isa sa most fascinating and beautiful creatures on earth. Ito ay ang peafowl o peacock. Ang word na peacock ay hindi lamang nakatuon sa iisang tawag sa kanila. Ang tawag sa kanila, peafowl. Ang peacock ay sa lalaki. Pihen naman para sa babae. At pichicks sa anak nila. Mayroon silang tatlong species. Ang isa ay Indian peafowl, green peafowl, at Congo peafowl. Mayroon ding kulay puti nito na pambihirang anyo ng peafowl. Ang white peafowl ay may isang genetic mutation ng peafowl o peacock na tinatawag na leucism. May isang kulay puti lamang na nagmula sa lahi ng Indian peafowl. Ang tatlong magagandang species na ito ay matatagpuan sa mga bansang India, Sri Lanka, kung saan naninirahan ng Indian peafowl. Ang green peafowl ay sa bansang Burma at Southeast Indonesian. Samantalang ang Congo peafowl ay sa Congo. Ang Indian peafowl adult ay tumitimbang ng 4 to 6 kilo at may habang 100 to 200 cm para sa lalaki. At sa babae naman ay 1 to 1.2 kg na may habang around 95 cm. Para sa green peafowl, ang adult ay tumitimbang ng 3.8 to 5 kilo at may habang 1.8 to 3 meter. Para sa babae naman ay 2.2 kilo na may habang 100 to 110 cm. Para naman sa Congo peafowl, ang male adult ay tumitimbang ng 1.5 kilo at may habang 64 to 70 cm. At para sa babae naman ay tumitimbang ng 1.2 kilo na may habang 60 to 63 cm. Ang peafowl ay omnivores na nangangahulugan ang kinakain nila ay halaman, prutas, reptiles, amphibian, insect, gulay, at karne. Ang mga peafowl ay may kakayahang lumipad sa kabila ng kanilang malalaking katawan. Madalas na lumilipad lamang kapag nahaharap sa panganib at lumilipad para sa maikling distansya lamang. Ang male na peacock ay ginagamit nila ang napakagandang tail o trance para matakot ang kanilang predator. At ginagamit din nila ito para manligaw sa babaeng peacock na tila ay sumasayaw. Ang mga peahens na nangingitlog around 3 to 6 egg at usually between January and March at tumatagal ang kanilang buhay sa wild hanggang 20 to 25 years. Talaga nga namang nakakabighani at nakakamangha ang mga peafowl
at sa kaaya-ayang pagmasdan sila. It's cooking time. Before ang lahat, i-click ang like, subscribe, and hit notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko. Ang lulutuin natin ngayon ay ang crispy okoy. Ang perpektong recipe na very healthy. Ang pangunahing sangkap ay kalabasa. Many thanks for all. God bless you all. See you on my next video. Bye-bye. Narito po ang mga ingredients ng crispy kalabasa okoy. Narito po yung kalabasa. Pwede pong isang buo, pwede pong kalahati lang. Depende po sa dami ng gusto nyong lutuin. Ang kalahati lang po ang ginamit ko. Narito po yung mga sangkap niya. 1 carrots, 1 egg, 2 sibuyas, 4 mins bawang, chinchay, 1 cup of cornstarch, 1 cup of harina, purple sprout. Narito po yung betchin, magic sarap, siling pasite, nor cubes ng shrimp, at shrimp na hipon. Dadari po. Depende po sa gusto ng dami ninyong hipon. At depende din po sa laki ng hipon na gusto ninyo. And salt and pepper to taste. Okay na. Narito po yung kalabasa na kinayat natin. Pwede nyo rin po siyang ad-aren. Pwede pong gayatin ng maliliit. Depende po sa gusto ninyo. Susunod po natin ang ating bawang. Narito po lalagay na natin. Tapos po ang sibuyas. Maglalagay po tayo ng shrimp cubes. Durugin niyo po siya. At yung ating carrots. Tapos po yung ating kinchay. Narito po ang ating paminta. Betchin, ating pong magic sarap, konting-konting salt lang po kasi maalat na siya, and pepper to taste. Depende po sa dami ng gusto nyo kasi baka pumualat. Lagay po natin yung binati nating itlog, isa lang po
Para magdikit-dikit siya. Okay. Lalagay na po natin ng ating 1 cup cornstarch. Ating pong harina. All-purpose flour. Lalagay po natin yung ating pangkulay para maganda po yung ating okoy. Ang atswete. Atswete pong pula. Kakatasin po natin siya. Tapos lalagyan po natin siya ng 1/2 cup water lang. Huwag po masyadong matubig. Lalata po yung okoy. Okay po. Kapag kulang po yung harina at cornstarch, pwede po kayong magdagdag. Depende po sa dami ng gusto ninyo. Sasali po tayo ng water. Okay, umpisa na po natin ang pagluluto. Panoorin niyo po ako. It's cooking time. Okay. Okay, mag-umpisa na po tayo. Narito na po yung crispy kalabasa okoy. Wait lang po. Lalagay na po natin siya. Hintayin po natin siyang maging golden brown bago natin hanguin. Baliktarin na po natin ang ating okoy para maluto naman po yung kabila. Mga 5 minutes po uli. Antayin natin maging golden brown para aarahin natin. Yan, okay. Antayin po natin. Tatanggalin na po natin ang ating piniritong crispy kalabasa okoy. Lalagay po natin siya sa tissue paper para tumiktik po yung kanyang mantika. Ganito po siya. Ito na po siya. Magluluto na po tayo uli ng panibago. Yan. Patitiktikin mo muna natin sa tissue paper. Narito na po ang finished product ng crispy kalabasa okoy. Thank you po. God bless you all. Kain na tayo.